Magandang araw po mga kapugi. Siya po ang ating magiging haircut model sa ating gagawing taper fade comb over. So, start na po tayo. Ang gagamitin po natin ay number 2 clipper guard para sa ating sectioning sa ating gagawing taper fade haircut. Ito naman ay 1.5 clipper guard para madugtong natin ang 1.5 tsaka yung 2 na blend kanina. Ang gagamitin ko naman outliner para gumawa ng line. Next naman ay razor straight para i-enhance natin yung naging linya kanina. At number 1 clipper guard para maidudugtong ko na yung 1.5 kanina. Next naman ay shaver finale para mag-skin fade sa ilalim.
Next naman, 0.5 clipper guard. Open close lang po natin. Clipper overcomb naman para sa blending area. Sa taas naman, gunting ang gagamitin natin. Ikaw nang bahala kung magpa-freestyle ka kung paano mo siyang bawasan. Blow dry naman, kailangan matuloy natin yung taas para didikit ang ilalagay sa tada para mas madali mo siyang i-style kung ilalagay ka ng mga tada. Natapos na po mga kapogi ang ating haircut tutorial sa taper fade comb over. Maraming salamat sa mga nanonood at tumapos sa video. Mga kapogi, huwag kalimutang mag-like, subscribe, and share. Tsaka pakipus na rin ang bell button para updated kayo sa ating magiging video sa sunod na i-upload. Shoutout pala kay Raymond Banaag at Bros Barbero.